Good morning guys. Welcome back to my channel and today is anong araw today? Today is Wednesday. Hindi ko na maalala yung date but today is Wednesday and Wednesday. And right now I am here dito sa kwarto ng aking family and we're just gonna eat breakfast dito sa bahay kasi maulan sa labas, may bagyo dito sa Cebu. So yon. So, ang ano namin guys, parang pinamili pala ng brother ko. Pagkita ko sa inyo, wait lang. So, dito na namin nilagay kasi andito kami, wala kaming ano talaga, proper plates. Pero you know, we're Filipino, of course. This is good enough. So, may lumpia, difference, maliit. Kinamay ko na, kami lang din naman kakain, lumpia. And then my siomai. And then my sabaw. Siomai. Ano pala? Ngohiong. Tapos ito may sabaw. Isda. Tapos may isda. Then yung rice namin is andyan pa. Nalimtan ang gatas. So, yun. Medyo maingay kasi yung Filipino family. Ganyan. Yamse. Ito, this is the outside right now. Actually guys, medyo mura ang kwarto nila dito. It's only 1,700 per night. Decente naman and hindi siya front beach pero okay lang din. What? Pero may bata dito, wait lang. Kuha na lang sa ito. Lamig na siya. Tayo. Hoy. Na okay na po na ketchup. Oh, nakalimutan pa ng sauce ng ngohiong at lumpia. Pero buti na lang, save tayo. May ketchup. That's okay. Mona. So, this is gonna be busy tayo, busy. Position ko muna kayo ng mayos. Maybe this is the... Ha? Abi na, kana ako doon kamay lang. Kana lang doon kayo. Di ako kayo kumpahan. Kumpahan ikaw. Daghan kami siya ikaw. Rice? Yeah. Nate, what Nate? Oh! Nag-vlog ka? Kailan na siya vlog mo? Welcome to My mama channel. The kid 3 years old. Auntie CM, nag-vlog ka? Kailan na siya nag-vlog? Come here, ikaw mag-what intro. Dali, dito ka dito. Now, welcome to my vlog. Look at the camera. Dali. Butang sa na cellphone. Nasaan na dili? Dito. Neri, hi sa nila, hi sa Say hi and then welcome to my vlog. Calm down. Everything. What you say? You say hi. Hi. As if it's your vlog, what are you gonna say? Hi, welcome to Simply CM. Hina, you say. Gina yan. Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Kita siya kagalingon. Mag-unihom na siya. Huwag na siya. Yeah. Oh my God. Yung cellphone balik. Ay, on, cellphone balik. Tara. Patanaw ti ka. Kani-click. Click. Live. Ala, unsan eh. Okay. Mahal na niya, Anita? Kuha na. Anong sa mahal man? Pinarito, mahal kayo. Tambak. Tagala, pila. 150. Kapit. 160. Dito, balikan ako eh. Mahal po tayo ng isdaan eh. Hindi, gato mong ni Agi. Mahal po, 50 po to. Lamig pa ni siya kaysa katong una nung kalit. Ketchup. There. Ay, ito ang sauce. Ang sauce kay. Kuha na magyapon. Sa kasako. Oh, isulat na kuha ni. Na sauce, ay. Guy. Narawan. Panggay ka rin. Isun sa tasa. Isun sa tasa ang sauce. Guy. Kaluis babay na pasingan lang. Wani hatag og sauce. Na sauce di ay. Ikadangog. Mansa ka? Nadangog ko. Amo si, dito may kami dintor. Yeah. Yan, dagan man ka dintor. Oh, ma'am. Naapre ka diri, ma'am. Isa.
Sa una, check ko sa kong mga tao. Nanguhansan ko, nangnuindosan ko, ni Ana man. Nagkuha mi, nagaluhalo mi, kanang nasa katipunan. Daghan na kayo mong sumam sa una. Ako ko'y suod sa Ayala, na ako suod sa SM. Ayaya siya. Dali! Yan suod ko ano. Alam niya sa iyang halo-haloin. Tanga naman itong Dali! karang sa barili. Dali! Katungununganan sa barili sa una. Basta. Ilang mang gitangtang ang kuhan. Kanang, di ilang gitangtang ang free meal para sa driver. Ana sa una dai. Ilang gitangtang. Na, pagbuhat sa sol, o kuhan sa barili ko. Free meal ang driver. Makapilit juga bisa kung saan pagkaon. Walay limit sa presyo ba? Pero kay kaon, di mo? Hasta imong konduktor. Ngayon na man na. Kung naon ni mo, ang driver ng konduktor, makaon diha. Wa ay magdaon. Ang mga customer, ang Diba? mga pasahero po, mga on. Siyempre, katong mga pasahero, ihunong na god, makaon sa to. Amo po bright. Kani, nakukakalingkod na lang namin sa M. So mao nang mo nila ni kuha na yan gusto di ay. Sakto po do kasi syempre ang driver ara na lang mo stop kay ari takaon diri. Basta dito, mamo po siya nakaon ilang yunong ilang basta dito sa kwan, sa barili. Naam to sa una. Gitangtang lagi nila ang free lagi. Ya ikaw driver. Na-murder ang isda. Akong paminaw, nagmahay siguro sila ang barili bastak na. Mato isda lubot mo. Ano na dito? Isda kani kwan. Dali ni. Ang napa? Kulog sab ka na sa bao. Naku sa baw diri ako. Kumita din mo baso. Sigo. Ni sa ba? Sakto mo rin kuwang ba? Oko? Dala kuha ka. Nagpalimos nit-nit, kay mo na pas nit-nit nanay. Na ako nakuha bukog. Dali! Tuloy, baw ka na to? Ay, pag-iyan. Dali. Kau mo daghan ba ka na kanon ng palit? Nalamin ang hotdog. Ano niya? Hindi na pa yung manok gabi. Sige, ayan. Mama, okay na sukat pa sa una diha sa karne. Kaya magbuhat. Ah. Kung ano na lechon mo, may kami, lechon, batigin na. Pag dito siguro sila yung attention. Duha yung tindahan niya, ma. Ang usan, as merkado dapit. Kanakanan. Ang usan, nadun sa kuwan, doon simbahan. Ang nasa merkado, dito ang lechon. Pero ilang lechon din. Kuwan kayo. Ilan yung baboy doon kay. Batigin niyo. Mira ko no, ihawon ko no, kada adlaw ko no, ulo, nga to sa walo. Bawa, ano dahil yung baboy. Anak naman manguha ang kanang taga-diri ba? Din, aray, aw ni. Dahil, bungot naman lang nga na to, dili na. Dili na. Din right Nate. O wala na, gamay na lang na, dali na pa doon. Kita ni ang katong bata dito sa ano ba, ang mga duwa ato napod sa akong cellphone. Itong kiat nga sinuwa. Karon na kita niya. Doon naman yung cellphone. Kiat ka doon gusto ka ng duwa ka ng mga dagan-dagan ko ay nana. Ya magsige unya din mo duaan ba mo maghilak-hilak sa kiri mo na wala na gyud magigamiga na ako. Kana gud. Naman, gidownload. Daludan ko pabitag daghan duwa. Hala mo ingon na kay camera duwa ta. Ko hala tora. Okay ra magkuan pero pirmi na lang ba yung makonsensya ka din mo duaan kay naginusara ra gud siya gud. Nya kuan sa tiyan yung Patapat tong kurso. ha? Patapat tong kurso. Mga pag-kinder. So, naingil-ngil ng artista, babae. Aman. Si Aray... Ito to?
siya ra ang artista nga sa Hollywood nga nasold sa 4 ka salida nga bilyon ang gikita. Char. Katong bida sa Colombiana ba? Katong ligo lang nga babae. Kaon ba Daguan ka sa balita ni kanang bagong update kang Miley Cyrus nyo? patay na? Buang. Yeah. Atay na eh. Di oy, Jake Miley Cyrus. Cyrus? Okay ba? Jake Cyrus, sige mo ka kuyapan. Di Miley Cyrus singer ba? Hindi na. Samtang sila de, kasi sige de, kanang cheat ba? Oh. Tubig, oh, payabi. Imuha na, dara yung tubig. Dara. Ako ning sir, dito ni. Dito ako. Busy kasi sila. Turang buhay. Kasing kanin. Pinoy. Dara. Ya karon nga, nagsadang lalaki yung kanta, intended, O, isda. nga kanabot sa nagtabo sa relasyon sa iyang ex. Unyahan pa kayo kay na dito siya nagbutang nga kanang pahin sa mga tao ba nga kanang nag-cheat iyang bana, iyang ex, anak god. Ya karon iyang ex kay lagot ka sa iya ha. Pag you're buoyed by life kay mga tao lagot naman kasi iyang ex. Tumutumo na yan. Di na story. Atay kayo. Ay na, may imong helmet in. Sakit sa lubot ay. Kinsa man niya ang ex. Liam. Kita na Okay siya. lang. So di mo updated sa ano day, mga Hollywood? Ako na ilang nga Liam kay katumang bida sa Juan. Matapan ni ko ano? Iron Man? Oy. Oy na ni Iron Man day. A cup of coffee in the morning, and I get the paper. I check the headlines and decide that I am bored. I check my email and I decide to answer later. Another cup of coffee and I drag myself to work. My life is grounded in a firm routine of coffee, sleep, and work. I am not boring, I just stick to what I know. I'm sitting there at work and I realized I forgot to wake up. I can't be productive when I'm dreaming about a sheep. I go upstairs and get myself another cup of coffee. I get downstairs and then I